Kabala nga ba't kamigo na ako kay makadaog sa rapol. Bantay ka. Ikaw rin ko na. Katong TV. Ano ba? Kabala, sikreto rin. Sa'yo mo gusto TV o? Walang TV pero hapta. Basta mo daog bro. Hap. Imo ang black and white. Ako ang colored. Guwap, ano na. Ako na nga TV kaya nailibre USB. Mga skandal. Ayun. Salamat ko sa Ginoo nga dinigi nilagi hatod ang ilang panalangin para makahatag sa mga uban mga tao diri. Okay. So man nga tambal na anay vitamins. No, vitamins o para sa kwan kanang diabetic. Okay. Walay politika aning Lions Club, kinabangay lang yun eh. Gikan sa lain-laing mga grupo. Another day, another vlog morning. Hini kay energy baka litro mo. Good morning guys. Nakakuan mi karon. Naka Lions Club mi karon kay na event ang CDO host Lions karon. Golf for a cause. Medyo gloomy ron no. Kay nay bagyo pa ikaduhang bagyo ni. So karon ang kuan dili man opening naman kagahapon. Then after this matog kanituan. Kaya na po ibuhaton dito. Buo niya mong raffle prices na mo. Uy, kana may akong ganahan no? Usa sa among mga players karon, of course, si Mr. Demetrio. Good morning. Brother, grabe mga balbal na kayo, bay. Yo! Usa man ba? Pero ano na, kanang usa ni kategory ba niyang kuan? Kamo may mga pagingani. Oh, there's the elite players and then there's everybody else like us. Mga banga. Trying hard, but trying Pero hard. tinood ba na nga gasumangil lang mo golf kay muli kay lang mo og mga labonon sa balay? Dili, among ano kay dagan raffle din sa Lions. Mga daw pa kag washing machine. Di ba? So, Dili ani sekreto lang ni bonoto na ako danay mong pangalan. Kasi mong gusto na pili lang dan. Na may TV, na ano sa'yo mong gusto ba? Amigo beta, ana beta brad, amigo beta. Sa'yo mong gusto yan? Sino na paano man si Maxine gahapon. O sige, Max. Ito na ng dispensers tubig. Branded yung dispenser gati. So bahala ko daw ko trophy basta makadaog ko sa Makadaog ka sa raffle. So mo ingon sa asawa. Oo. Na balag di ka kadaog sa kuan tournament. Ang importante sa raffle. Ay kabala ka ko'y host brad ha. Ato nang sabutan ha. Pero brad, pag kusog ang ulan as a golfer, medyo dili mayo. Dili gud kay dili mo maigo, syempre mabasa ka and then there's also lightning, di ba, ng mga threat. How about kung kusog ang hangin na nagya po effect, di ka pong pwede? Pwede kay. Actually, isa na sa pinaka-challenging sa golf is when it's a windy day kay. Tansyawan mo ba? Okay. Pero asawa ba na? Kailangan tansyawan mo. Love Max. So maningap sa daily player, maguna-una sa breakfast, dapat i-priority May bossing boss. Ba? Our bossing Lions Club boss Peter Linlusoy. Ay, teka. Sama ka boss, modula ka boss dili. Dili, kaya di ko gusto mo daw. Dili basta-basta ang Lions Club, basta ang among official photographer baby. Yeah. Kaplans pa. Kapil siya sa atong ceremonial tee off kay siyempre yaman ng barangay. Imo din yung barangay ng Andrea. Kalayo ra sa inyong barangay ho na yun. Ang sama niyo eh. Salamat sa Yan na kompleto. Lagay ng utana kanibang golf ang dato pag ni siya. To be honest, ang dato dyan. Mahal, pero kaning golf sa tinutan na ilang diri ang mga kuan kanang mga dinagko nga mga kuan, mga dinagko nga mga dealings. Pili na ako sa golf nagkakaitabo ng mga kuan, mga dealings sa mga contractor. Ng mga tagkong project diri na sa mga golf. Manong magsugo na tag golf. Ato na ibawaan nga golf, lahi man ka namang golf.
napangitatag time din eh. Ikabalang ba't kami ko na ako kayo makadaog sa rapol. Bantay ka. Oh, na. Ikaw rubay ko na. Katong TV. Ano ba? Ikabalang sikreto rin. Sa'yo mo gusto TV o? Walang TV pero half ta. Basta mo daw bro. Half. Imo ang black and white. Ako ang color. Wap, ano na. Ako na nga TV kaya nailibre USB. Mga skandal. Ayun. Mula. Kalas mo guys. Marang isa siya eh. Uy, dili biya breakfast akong yan niya na. Breakfast sa ta. Laway mo. Uy, kuran to, uy, kuran. Ano? Hello. Nagula. Kao na diha. Nasa mo. Balik lang. Ano nito mga golfers dito? So, ano na, distribution na para sa mga polo shirt, sa mga golfers. Giveaways for this. Giveaways na, giveaways. May isa pa disa. Pare-pare design, bro, manayaw ni sila, ha? Big sa kurang yung may. Meet my friend, my Korean friend. That's why my hair is like this, so that I look like a Korean. Kim, Mr. Kim. Oh, From Vietnam. from Korea, Vietnam. Pure Filipino. He's also a golf expert. So, but we're waiting for the rain to stop. Unfortunately, it's raining hard. It's raining hard, aren't we? Medyo ulan yun. So pag sobra ka ulan, murag di gyud pwede kayang bola mo lutaw eh. So murag cancel ang ceremonial tee off para sa mga VIPs o sa mga mga sponsors. So wala tayong mabuhat. Ato pa may kanituan after this. Nalamig sa kanituan. Sa ako gining personal sir Sarno Eye Care, pero member po sa Digos Metro Lions. Okay. So kahit asa may invite, this is the second time nag-invite mi sa Cagayan. Dala gyud big machine. This machine unsay basically iyang mabasa ni para sa Para ma-check na to ang grado sa mga tao. Okay. Mas dali ni siya makuan para inignas lang yung mga grado. Dali lang kay pag-refract. That is free screening. Doon ay free computerized eye check-up and determination kung na siya katarak o wala. Na naapot tay libre patak sa matagi. Select lang nato ang katong grabe hinog na ang cataracts nga tiguang na unya diabetes sila pwede maoperahan gitagaan nato og eye drops gikan sa US nga para makatunaw sa katarak. Okay, ang atong panghatag karon katong mga na-diagnose nga high in sugar or they are really diabetic. So natay metformin diri nga ginpanghatag sila nga good for 1 month, no? Then napuntay ascorbic acid na vitamins o multivitamins. So mo na itong yung hatag dinhi sa kuha nga table. Salamat ko sa Ginoo nga dinhi gyud nila gi hatod ang ilang panalangin para makahatag sa mga uban mga tao diri. Okay. So man nga tambal na itaanay vitamins. No, vitamins o para sa kwan kanang diabetic. Okay. Ang akong dako kay pagpasalamat sa Lions International, CEO host Lions Club,
kauban ang mga nagkalanlain nga mga clubs nga membro sa District 301E. So kani dako kay ni siya nga grasya nga niabot sa barangay Kanituan o ang atong mga residente katawhan nga nakabil niini nakadawat og daghan kay programa. Daghang salamat Lions Club International. Ay mo kabalaka, magbalik-balik mi dire basta kay naay grasya. So sige. Andiri katong mga nag-fasting, mag-diabetes ano ta, checking. Walay politika aning Lions Club, kinabangay lang yun ni. Gikan sa lain-laing mga grupo.